depende. Ketchup nga di masabtan. Lami kay breakfast. Gusto ko mag-rice. Kapila na ka nakaray sa'yo eh. Kaduha pa. Ay, katulo na ni Karon. Sarihar. Katulo yung biryani. Mura. Pero kani ang rice nga pure gid nga. Walay spices. So karon dulot na may time para Sa tour. sa tour natin. So, prepare mo sa mga gamit. Ang oras ka na, alas 9, pero murag napa sa alas City. Alas 5. Alas 5 kadlo. Sige, mag-prepare sa amin. Bye-bye. We're here at Yerevan, Armenia. 1 degree Celsius. Yung mga building, yung mga karaan kayo, no? As you can see. You can see. Ito yung mga purs, ilang mga kamis, ilang mga sintagas, sige ilang ba? Ito yung na-realize ko nga. Bijak ka kaya mo. Ang sa bija yun ang. Bijak ka mga ilong ko. Bija kay mga ilong yun. Gahapon, ginatanaw sa mga tao. Hindi ko sure kung Exotic yun ang beauty ba? tig yung mga Pinoy or kaami siya sa tuwa or Kaya po dito to. ginasaway mi nila kapislat bigyan. Si exotic yun ang beauty ba yan? Mga itong pagita, mga itong. Panood na gid kaya. So, mana yung view? Namin sa, saan yung floor? Third floor. Third floor, no? Third floor. Pero kanina building actually, ito pa siya underground. Oo. So guys, nanagig video rin. First time na mo ma-experience of snow. Atong naanang reaction ni ba? Welcome. Oh my god, welcome! Ito na ulit namin. Ulit namin. Nakatungto namin guys. Muna siya guys, ang mga taga og snow. At to sabi sa katong area nga pure snow gyud siya. Kanimal. Daan. Yung karana. Woo! Oh, sige na. Woo! Apilan tiil. Nasa snow na. Guys. First time I experience on snow. So, gabi ka overwhelming ang maray. Taning kamot. Ah, sige. Sige. So, tumigla. Dito pa sa naglaro. Hindi ako sa... Hala, naligda. It's our first time, no? Para ka nagmahay nga, gipugos na ka ganun din. Hapit na, nagpaluloy ko nga, nagpaaway-away ni Duha. Kala siya nga kabugnaw. Minamang ko init. Oh. Di pa rin sa Kapitan City nga. Bugnaw. Yun siya. Salamat siya guys. Do you wanna build a snowman? Huy! Hala kaya yung glasses na wala. Ati mo na. Muna ko ang snow angel nga na form. Monica Malcolm. Lubong kayo.
kuan kanang kanang kuan kanang